Hi guys, mabuhay! Welcome back to our channel. This is Efrain, yung hardinerong kapitbahay. It's another day and another plan to discuss ano pang hinihintay mo. Tara, samahan mo ako at magkwentuhan tayo. Hi guys, mabuhay! Welcome back to our channel. This is Efrain, yung hardinerong kapitbahay. Magandang araw mga kapuso, kapatid, kapamilya, at syempre mga kapitbahay. For today, we're going to do another unboxing kasi nagsabay-sabay silang dumating ngayong araw na to. So, may mga box akong medyo na-open ko na, pero there are some boxes talaga na hindi. So, we're going to talk about ano ba yung mga experiences regarding sa pag-order at pag-deliver ng mga plants at yung pinaka-best way para sa atin or para makuha natin yung plants na yon. Another thing here is also we're going to revisit ano ba yung mga binili ko. Okay, at syempre, kasama na dyan yung nagagalit yung asawa ko kasi marami akong binili. Okay, but anyway, these are plants that are very nice at syempre kung gustong-gusto nyo ng mga plants na ito, magkakaroon kayo ng inspiration para kayo ay bumili. Okay, but take note, bibili kayo pag gusto nyo. Bibili kayo, syempre, pag mayroong pera kayo. And bibili kayo dahil may pambili kayo. Okay? And this is actually based on kung sa inyong preference sa mga plants na to. Okay, let's talk about ano yung mga plants na, o ano yung mga titingnan natin mga plants. Of course, we look into some garden and some sellers sa Baguio City, which is Bugyas Benguet. Actually, doon ako bumili ng plants ko ngayon. And it just happened na nung nakaraang mga araw, nagkaroon ng bagyo, okay? Simirang, actually. And it's not a good experience sa mga farmers natin doon. So, kahit paano, I really have to buy something para makatulong sa kanila, especially sa kanilang mga farm. So, it just happened na, syempre, naapektuhan din yung delivery ng kanilang mga plants kasi may mga nasirang daan at may mga nasirang mga gamit sila. So, yun ang nangyari doon. So, nahirapan sila sa pagpapadala ng halaman. But, I use a carrier. Syempre, ginamit nila ay yung tawag nating LBC. Okay? So, ang kahirapan lamang sa LBC kasi ay hindi siya, or once na nasira yung transportations, especially pag by land, yung pagdadala ng mga plants, ay mahirap mag-deliver. Okay? Medyo matatagalan ang delivery nila. Okay. So, what are those plants na aking binili from them? So, yung iba, niripat ko na siya. At yung iba naman ay hindi. Okay, let me show you the plants that I have. Ito, this is actually the Lophophora. Okay, so this is actually my Lophophora. And I put it in a very nice pot. This is actually a quite expensive one pag binili mo siya sa mga collectors. Kasi parang range siya ng mga nasa 1.5, mga ganon, or 2,000. Itong ganito kalaking Lophophora. Okay, so this is actually, siya ay hindi rin mabibili sa ibang mga bansa katulad ng USA kasi meron siyang tinatawag nating effect na medyo parang ma-high ka pag siya ay na-consume mo. Okay? Now, puntahan naman natin ang ating tinatawag na kamag-anak ng Lophophora na ito. This is called the Lophophora williamsi. Ayan. So, mapapansin ninyo, siya ay grupo-grupo. Now, kaibahan nito dun sa naunang Lophophora is yung isa ay single, itong isa ay marami siyang mga anak. Okay? And of course, it is very important na itong klase ng Lophophora to, although they are magkamag-anak, pero yung effect yata nito hindi naman yata parehas nung naunang Lophophora. Okay. So, yan yung aking mga binili sa Bugyas Benguet, do sa mga farmers doon. Also, yung nasa likod ko, ito. This one is called the Mammillaria plumosa. Ayan. So, ni-stage ko na rin siya dito. Ewan ko nakikita nyo. Nakikita ba to? Okay, so this is my plumosa. Mammillaria plumosa. Ang maganda dito ay namumulaklak siya ng white na maliliit. Yan. And cottony siya. So, nilagay ko rin siya sa magandang pot. And also, maganda rin yung kanyang staging. So, hindi ko pa siya binabasa. O hindi ko pa siya dinidiligan. So, yung aking mga nilipat na to, hindi pa sila nadidiligan. So, umaasa lamang sila doon sa moisture ng water or moisture ng soil na ginamit ko for them. Okay? Pero,
One thing for sure, dapat hindi po natin binabasa muna yung ating mga plants pag sila ay ating tinanim. Kasi definitely, pag kailangan nilang magpahinga doon sa stress na kanilang inabot sa kanilang pagbiyahe. Okay. And then of course, I have here another one. So, hindi ko pa siya lalagay kasi nga siya ay matinik. Okay, but I'm going to show you this one. This is actually ayan, meron akong ano. This is actually, okay na yan. Okay, this is actually the short spine golden barrel. Ang ganda niya, di ba? Ito ay mayroon na siyang maganda na yung kanyang formations. It is actually pabilog, which is actually a good type of shape na rin. Kasi usually yung ibang mga golden barrel ay sila ay elongated. So hindi maganda 'yon. So dapat ay rounded shape yung itsura niya. So this is short spine. Mapapansin niyo naman ay siya ay maninipis or maliliit yung kanyang mga spines o yung spikes niya. Pero pag ito ay hinawakan mo, definitely dahil nga matibay yung kanyang spines, masakit sa kamay pag ikaw ay natusok. So you have to be careful. Especially pag ikaw ay magtatanim nito. Kaya hindi ko pa siya naitatanim. Okay, the next one, ang pinakamalaki among them. Ayan. Lagay ko lang dyan. Diyan ka lang. Okay. Ang isang pinakamalaki, ahu. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Ang isa sa pinakamalaki na aking nakuha at nabili sa kanila ay ito. Ayan. You have to be careful in this one. Huwag gagayahin ako. In short. Ayan. This is my golden barrel. This is actually malaki na to eh. Usually ang pricing ng ganitong klase ng golden barrel sa kanila ay mga nasa 2,000 to 3,000. Pero pag medyo malaki na siya, usually maabot siya ng mga nasa 10,000. Ganoon na siya kalaki. Pero pag ito, lumaki ito na maganda, na rounded na siya, yun, pwede ko na siyang ibenta ng ganong klaseng halaga. There's one na nakita ko, mga nasa 25,000, yung malaking-malaki nito. That is actually from Thailand. Okay, from Thailand. So, yun nga, we are actually getting some of the plants na katulad ng mga cactus na to sa ibang bansa. Okay? And sila ngayon ay ninunurture sa mga greenhouse sa Benguet. Pero in this one, maganda na siyang price. Maganda rin yung kanyang laki kasi I just bought this para mga nasa 900. Okay? 900 or 800, something like that. So, pero maganda rin yung kanyang formations. Okay? And of course, marami ako nakuhang freebies from them. Especially yung mga lumalaking mga maliliit na plants o maliliit na plants na kasama nila. Okay? So, yun yung nakatusok sa akin kanina. So, very naman sila. Very mababait naman sila na mga sellers. Pero hindi ko alam yung kanilang mga pangalan. Okay? So, I have this one. This is actually a freebies. Pero very nice yan, di ba? Okay, very nice. And then also, ito. Makikita ba? So, this is actually my freebies. Mga freebies ko yung lahat na ngayon. Diba? Ang dami nila. And lalo na pinakamaganda sa mga freebies na nakuha ko ito. Actually, pag yan ay lumaki, maganda yan. Magandang klase ng cactus yan. And also, I have here the maliit na brain corals. Okay? Cute na cute. O yan. So, yun yung aking nakuha based on the sa farm ng Bugyas. Okay, now, let's proceed now with the next one. So, syempre, kung doon naman tayo sa mga collectors, so doon sa may mga greenhouse sa paligid-ligid, definitely, one of the best thing about them is to make it sa mga carrier na dinadala ng motor. Okay, yung mga rider, kumbaga. Katulad ng Grab, ng Lalamove, ng Mr. Speedy, and too many to mention. Okay, kasi dumadami na sila lahat. Pero, the dangerous part there is, pag ikaw naman ay nagpa-Lalamove, Grab, etc., yung plants mo naman ay may tendency na siya ay mabuwal or matanggal or mabunot sa kanyang pagkakatanim. But you have to make sure lang na yung sa kanyang bibilhan ay magaling silang magbalot. Okay. So, I have here one. Ayan. O, diba? Ang ganda na nito. Nakita nyo na agad. So, they're able to give me a freebies.
Yan, may previous ako. This is actually a, anong tawag dito? Haworthia. Okay, usually itong Haworthia na to, galing to sa Thailand. Kaya, although siya ay previous, pero syempre, ang maganda rito ay nakakuha ko ng previous na galing sa Thailand. At syempre, mahal ito, kumbaga. Okay, the next one is, I have here the next plant. Okay, a good thing about the Lalamove, pag ikaw nagpa-Lalamove na sa mga malalapit na mga areas, hindi nila tinatanggal sa pasok. So, package deal, kumbaga. So, you are able to have the pasok with them pag ikaw ay nagpa-deliver. Yun nga lang, sabi ko sa inyo kanina, ang dangerous part there, pag hindi maayos ang inyong rider na kumuha nito, ang tendency nito ay mahugot or mabunot yung inyong pinaka-plants. Okay? So, ang tawag sa halaman na to ay chimera. Okay? Bakit siya tinawag na chimera? Because it has different itsura, or may iba't iba siyang ang tawag dito, mga components, kumbaga. Itong part na to, this is actually nagpo-color pink siya once it is exposed sa sunlight, sa sun or sa light. At ito naman ay meron siya para ditong gymnocalycium na para siyang kumpol ng prutas dito. Okay? So, ang kagandahan nito is yung nagko-curl siya actually. That's what I like most about this chimera. And, mapasin ninyo, we have here yung tinatawag nating dragon fruit. This is actually a grafted one. Okay? Bakit grafted ito? Kasi pwede siyang palakihin or mabilis lumaki yung ganitong klase ng chimera pag siya ay nakakabit sa ganitong klase ng stock. Okay? Dito sa stock na to. Para siya ay undergo yung tinatawag nating or ma-maximize yung tinatawag nating photosynthesis. Kasi mapapansin natin dito, ito ay orange to yellow yung kanyang itsura. So, definitely, halos wala siyang or kulang siya sa photosynthesis. Or kulang siya sa chlorophyll pala. Okay. Yan, may pangalan pa ako dito. O, yan. So, actually, kaya maganito to dahil matagal ko na siyang ni-reserve. Siguro mga ilang araw na, o ilang linggo na siyang naka-reserve sa akin. And, buti na lamang, regular customer ako, yun ang kagandahan doon. Hindi nila ako dinideclare na joy. Alam niyo yung joy to the world. Ibig sabihin nun ay, ikaw ay nagre-reserve o nagmamine, pero hindi ka naman nagbabayad. So, buti na lang, kilala na ako nung nagbebenta. Okay, the next one, para na-chase ko sa kanila, itong tinatawag nating columnar type. This is called Spiralis. Yan, Spiralis. Okay, ito ay magandang klase ng columnar at nakakita na ako nito, sobrang laki, grabe. And hindi ko lang siya binili dun sa binibilang ko kasi mahirap ang shipping, mahal. Okay, kumbaga. So this one is a Spiralis, very ang maganda rito ay nagpo-form siya ng malaki, ng very tall one, tapos pa-spiral pa rin yung kanyang itsura. Okay, at medyo kumakapal siya, kumbaga. Yan ang ating Spiralis. Okay, ang ganda nito, lalo na pag ikaw ay pag ilagay mo to sa unahan ng iyong bahay, kumbaga. So tapos itong sasalubong mo sa mga bisita mo na pa-spiral. Parang mayroon kang sariling organic columnar na nakatayo sa harapan ng bahay mo. Ayan, o di ba? So very nice. Nanginginig ko, ang bigat eh. Ang bigat nito actually. Siguro ang maganda dito ay yan, nakaano ko. Ayan. Okay yan. So, hindi ako dapat tatago. Okay yan. Yan. O, diba? Napakaganda. Spiral. So, ito, pag ito ay lumaki na at tumangkad na to, maganda na to sa bahay. Kaya siguro kailangan namin talaga maghanap ng bahay na, na malaki. Okay. And, syempre, I have here my favorite. Yan. This is what I call the Gymnocalycium glory. Ayan. This is my Gymnocalycium glory. Ang maganda rito kasi, this one is colored pink. This is actually my second Gymnocalycium glory. Kasi ang ganda nito, lalo na pag siya ay color pink. Okay? At nasisikat na siya ng araw. Usually, lumalabas yung pigmentation niya ng pink pag siya ay na-expose sa sunlight. And ang maganda pa rito is siya ay maraming mga pops o yung tatawag natin mga offsets, which could be a next target para sa propagation. Kasi kailangan mo lamang siyang i-root or i-rooted, kumbaga, or patubuin yung kanyang mga ugat para siya ay magkaroon ng panibagong plants. So yun, so you're just going to pluck it out. But take note guys, hindi mo kailangang i-pluck yung kanyang pops pag tag-ulan kasi mabubulok, kumbaga.
Kasi nga highly moisture yung or mataas ang moisture component nung kapaligiran. And then the next one is I bought another one. This is called the natawag nating mga Pranswasi. Okay? Okay, so this one, I bought another one which is color green. I love the color green kasi madali kasi siyang i-hybrid kumbaga dun sa ibang color. Kasi usually ang color ng Pranswasi ay usually red, may white, mayroong black. So yung green color ang pinakamagandang i-hybrid or i-combine kasi nga yung kanyang color ay suited dun sa mga iba't ibang kulay na yon. Okay? So yun. So that's actually one of the things na consider ko in buying this kind of one. And look at the shape of the Pranswasi eye. This one is parang spade. Okay? Para siyang spade, kumbaga. And then another one, okay, another thing na binili ko is another Pranswasi eye. Pero this one kasi, medyo maliit lang. What I like about this one, medyo darken yung kanyang puno, kanyang structure. And I hope na maging maganda ito. Okay? Kasi, mapapansin ninyo, medyo maliit yung dahon. Okay? The reason why I bought this one, kasi maliit siya. Okay, maliit na yung dahon niya. Sana hindi siya lumaki, no? Okay? So, yun kasi ang ideal. Kung baga, pag ginawa mo siyang maliit na bonsai, ang maganda rito is maliliit na yung dahon niya. So, hindi na siya kailangan mag-adjust pa. Okay? So, yun ang maganda dito sa ganitong klase. Akala ko nga dati, this one is silver color. Pero, yung pala, ito yung color niya. So, mayroon kasi doon na white color. Ito ba ay white? Yeah, siguro sa light nung nung nagsisell, hindi ko napansin na siya ay green din. Pero hindi siya parehas nung isa. Pansinin nyo to. Hindi siya parehas ng isa. Mas malaki itong klase ng Pranswasi eye. Okay, yun. So, that is in terms of another of Alala move kung baga. So, yun. And then, syempre, ayan, napo natin ito sa, sabi sa inyo, madami ako nabili ngayon. Okay, another one is this one. This is actually a material came from Thailand. Okay, so Thailand to binili. So, it takes many days bago siya makarating dito sa Pilipinas. The seller is from is galing sa Pilipino, nagtatrabaho sa Thailand, tapos ang sideline nila ay ito. So meron silang contact din sa Pilipinas, yung mga kamag-anak nila. So sila ngayon, pag doon nila pinapadala, tapos pinapadala naman nila sa amin. Okay. So this is actually a very nice plant kasi this particular selection is really coming from the Thailand. Kung meron talaga silang mga nagko-cultivate ng ganitong klase. Kaya pag pumunta ako ng Thailand, wow, talagang pupuntahan ko siya. Okay, so I have here, ayan. So ito, 4 pieces, 2 packs. So may nakalagay pa, nilalagay talaga nila. So siguro ito isang malaking boxes, pero yun. And then majority of the one na nagko-culture talaga ng ganitong klase ng plants ay doon talaga sa Thailand. So ginagawa nila talaga tong business nila. So sa Pilipinas, halos ganun na ang nagiging trend for this particular plants. Okay? So I have here, I think this is one of the things na kanilang kino-cultivate doon. And usually, medyo mahal itong ganitong klase ng plants. Okay? Kasi nga, ito ay culture. Ayan. This one is the BOS or the boss. Okay? BOS. If I'm not mistaken, 0148. Yan. BOS. This is actually a new cultivar, which is very expensive. Very expensive po itong ganitong klase ng plants. Ayan, pansinin nyo. Maliit lang siya. Maliit yung binenta niya. Maliit yung binenta sa amin. Kasi nga, hindi siya naglalabas. O hindi siya naglalabas ng ganitong klase ng cultivar. BUS 01. Parang gano'n, may number sila. Tapos yung number pa lang yun pala yung part o yung area kung saan matatagpuan yung mismong cultivar na yon. So I bought 2 of this one, itong boss, kasi I would like to pollinate them. So syempre may goal ka rin naman na gusto mong makapag-create or makapag-produce ng mga plants na kagaya nito. So although malayo pa siya sa flowering stage niya, but definitely after siguro a year or 2,
So, makukuha ko na rin yung right na size niya para siya ay mag-reproduce. Ayan o, di ba? Ang ganda nito. Look at the spines. Just try to see yung kanyang ribs. Okay, makikita naman siguro, no? Very fine yung kanyang ribs. Although yung mga collector talaga, tinitin nila yung refinement nung o yung pinaka-pino nung kanyang pinaka ribs. Yung ribs yun yung line, yung bands dun sa kanyang ribs, yung bawat hati na yan, yung pino nung kanyang pinaka-bend, yung pinaka-dark parts. Yun ang tinitingnan ng mga collector actually. So this is actually a new plants. This is actually a new variety. Okay, coming from Thailand. And that is very expensive ngayon. Okay? So hindi sila basta-basta naglalabas nun. Luckily, nung time na yon nakakuha yung nagbebenta. So nabenta niya. So if I'm not mistaken, parang 10 pieces lang yung available na yan during the time na sila ay nagbenta. And then the rest of those plants na binili ko sa kanila is yung tinatawag nating mga variegated. And I love variegations. Look at this one. Diba? The variegation is actually yung nasa yellow and orange. Ayan. And look at this. This is actually a very healthy plant. Although yung nasa baba, mapapansin nyo kulay brown siya, that is actually corking. Or yung pagiging woody. Pero that is just normal. Normal po yun. And then the next one, ayan. So, yung mga iba na namimili din ng kasabayan ko, they are also collectors. And they are actually very good collector. They spend much of their money para sa pangongolekta ng mga plants na kagaya nito. This one is very nice also. Look. Ganda ng variegations niya. It is actually orange, yellow, at malaki na siya actually. Malaki na yung kanyang plants. Diba? So, yun yun. So, yan. Next. So, 4 na plant na yan. Okay, sunod. Saka pansinin ninyo yung pinaka nakalagay dyan. Meron pa akong ganito. Okay, ayan. So, I have here, oh, wow. I have here pre-Astrophytum seeds from them. And also guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung maliit na plants na yon, naglalagay sila ng tag. Okay, ito yung tag. Pakita ko yung tag ha. This is BOS 014/8. Yan. Nakikita? Okay, this tag pertains primarily na yung collector ng BOS at saka yung tag na 014 is actually the location kung saan nakita or na-extract yung plants na to. So, isang bentahe din yun na pag ikaw ay nagtanim nito, tutusukan mo yung kulay pula na to and BOS 014 at malalaman nila na from that particular collector, ibig sabihin, mas mahal mong mabebenta yung ganong klase ng plants. Okay? So, kasi pure breed ang tawag doon. So, meron siyang pure breed yung makuha nila. Diba? Ang galing nun. Yun yung binabayaran. Yung paano nila or paano or yung pagkabili mo. So, ibig sabihin, meron kang source from Thailand, kumbaga. Okay? So, in this particular business kasi, maganda rin. Kasi marami silang meron talagang collectors talaga yung mga kumukuha. Okay, so if you want to be a collector, ako kasi gusto ko collector pero siyempre may side ka na rin na pwede kang magbenta ng mga plants mo. Okay, this one is a very nice variegation. Ganda, no? Almost almost orange siya. Now, ito naman kasi pag siya na-expose sa sunlight, siya ay nagkukulay pula. Pero para maibalik mo siya sa pagiging yellow, kailangan mo siyang ilagay sa bright light condition. Yan. Tapos, ang dito, pag mataas or marami siyang kulay yellow, or hindi masyadong marami yung kulay green, matagal po siyang lumaki. So, more or less, yung ganong klase ng plants, siya ay matagal bago siya ay lumaki ng ganong kalaki. So, it takes siguro mga 5 to 10 years na siguro yung ganong kalaki pa lang.
Okay? Yun yung mahirap sa mga variegated. Kaya, yung malalaking mga variegations, definitely, yan ay mahal. Kasi mahal ang time nila. So, see, this one, very nice also. And, ayan. So, bilisan natin ng konti. Baka maano na kayo. Okay. So, tatanggalin ko to ng konti. Ayan. This one is a very nice also. Variegations. Ayan. Very nice. Medyo malaki na ngayon. Gusto ko yung malaki na siya. This is another one. Very nice din. Now, pag ito ay binenta ko dito sa Pilipinas, more or less, magugulat kayo sa price. So, pag binenta ko yan, yung price niyan ay parang dapat ay mga 50% noong pagkakabili ko yung presyo niya. So, if I bought it siguro mga nasa 1.5, may bebenta ko dapat yan ng nasa 3,000. Yun dapat ang goal. Kasi pag hindi ko nagawa yun, definitely ay talo ako. And then the good thing about that is yung may mga pops. Bawi na ako dito sa pops na to. Look at this. Very nice variegation. Tapos dun sa kanyang maliit na part doon, meron na siyang offsets. Na pwede ko na siyang i-pluck at ipa-roots para mag-produce ng another material. And that is actually I like most about this particular plants. So guys, these are my 9 plants coming from Taiwan. These are called Gymnocalycium LB variegation or variegated. Okay? Gymnocalycium hybrid, LB hybrid na variegated. So yun. So with that guys, masama ng tingin sa akin ng asawa ko. Okay. So with that guys, thank you very much and goodbye.